pagkakataon, muling nagtipon-tipon sa Iriga City Bagsakan Center ang mahigit 600 Irigeño farmers. Ito para sa Rehabilitation and Recovery Program ng Department of Agriculture at Local Government Unit ng Iriga sa pangunguna ni Mayor Madel Alfelor. Tatabangan ta ang amin na industriya sa Dipo, Syudad ka, Iriga. Maswerte po sira, pilot po sira. Pag maging successful na di, ngamin na barangay, gigibuan ta po kadi. Libre po abiit. Pagdakalo after 3 months, babakalin ka ninyo sa tutamang live weight kin mamirahan. Sako-sakong mga fertilizer, palay seeds, plant growth enhancer, assorted vegetable seeds at iba pang agri-inputs ang ipinamigay rito. Ang barangay kagawad ng Santa Isabel na si Adelina, nakakuha rin ng 2 bag ng hybrid corn seeds. Malaki ang pasasalamat niya sa Departamento de Agrikultura at LGU, lalo pat isa ang kanyang taniman sa mga naapektuhan ng mga nagdaang bagyo. Tapos talaga ma'am na nagkakroyanan. Kaya sa ngunyan po ma'am, nag-iisip kaming magpanibagong tanom na naman. Dakula po ang sa kuyang pagpasalamat sa pangunguna po man kan sa toyang namumutan na City Mayor, Mayor Madel, na ginibo po ninda ini para makatabang ma'am kan mga paratanom sa digdi ma'am sa siyudad kan Iriga. Nabigyan rin ng ayuda si Nanay Mila ng Barangay San Ramon. Salamat po, nagkaigwa kaming pangtanom na mai. Nagpapasalamat ako sa inyo kay Mayor Madel. Si Nanay Salvacion ng Sagrada, aminadong nadistroso rin ang mga pananim. Ay malakas man po sa bagyo sa amin. Kadakol naalian arong, naalian bubong. So mga pananom, gabos na na destroso, sa paroy, sa kamais. Tapos ngunyan maluya pa ang produkto kan paroy. Kaya ngunyan, nagpapasalamat kami kay Mayor na nagtauman sa mo nin bining paroy na makakasalida kay itong nadestroso kay itong bagyo. Namahagi rin ang mga biik para sa livestock program. Isa sa mga nabigyan si Tatay Manuel ng San Pedro, Iriga City. At manukuan, pag dakula na, digdi man dyan na kay Mayor ma-senda man dyan na mapabakal. May kasama ring 200,000 fingerlings at 10 set ng aquaponics. Labis itong ikinatuwa ni Tatay Alfredo ng Barangay Santa Cruz. Ini, dako lang tabang para sa muya kayo nita. Iyo nga nita, kung mabakal ako kan, kung ano, an sarong pieces kan similya kayo ni, nasa siguro mga 150 na saro. Pero digdi, dako lang tabang sa muya, na makaabil man kami kan libreng tinataw kan BIPAR. Na nga ni nagpapasalamat ako sa muyang Mayor Alcalde na si Mayor Madel Alfelor na ini magaro pinagkuyan man ninda na nakulang tabang na may taw sa muya kan digdi sa Iriga na itong mga igwang mga palaisdaan. Nakatakda silang bisitahin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa susunod na linggo. Ini kaya, ang sa baba, sira, ang sa taas is tayo. Hanggang doon sa taas ito, may tanong talaga dyan. Oo, kaya, ini po, worth 100,000 per set. Igwa yan sa vegetable farm, igwa yan mga cup dyan. Itatawa yan pag igwa na kaming orientation kang BIPAR. Na produkto na galing sa bukid, Mahigit 5.1 million pesos ang kabuuang halaga ng mga agri-inputs na ipinamigay sa sektor ng agrikultura. Nakipag-coordinate po kita sa Sotoya pong mga barangay captain, Committee on Agriculture, and sa mga president po, kang mga associations, ta-identified na po si talagang tunay na farmers. Lehitimo po talagang mga paratanom kang Iriga, kaya po kung igo po kitang mga claims tab na pinagtao po, kung ano po ang nakalaag doon, siya po talaga ang makukuha ninda. After a week or two, expect po ninda na malibot po ang mga technician para po i-monitor. And po after harvest, diyan pa rin po ang opisina kang agrikultura para po tabangan po sa marketing. Igo po kitang niluluto po na trading post para po ang mga produce po ninda, ang LGU pa po ang mabakal. Una nang ginanap ang parehong aktibidad, Nobyembre nitong nakaraang taon.